Ambong ba? Nading mau? Mading nga ni bakti na kasi ko. Di na paglulukon na kaya, takabisadok niya ading ko, madi na marami tajay. Kuti katungtungan kami nading mau. Papanam ti balay, tamamam tigpaypaysaw. Sige, katungtungok, oras nga mamuha lang aramid ka man istoryan, patalawang ka man tituyol. Kung malalaman na. Ngam, napod na din bagak. Sikat tumaraw dito balay ha. Namamam tigpaypaysong bay. Winboy, namuwag tagpaypaysaon. Takan nyo, paparaw ako natin eh. Saka kayo pala timay sa akong pagkatangoy. Ay. Nay, halwada ma. Mapilayang ka. Adobo ka, sige. Di man lang malmalpas, magputakan di ba nga tao. Wala daw man Tayo. Aldawan, di ka pinakagatang sidente yo. Ay na, problema. Ate Nay, mabaling mo kasi na nato. Adobo mo lang ka na. Mabaling nga ro data ako kung kupandamatan. Ay, madikit din. Eh, masato, adobong balot. Di ka pinakaraman niya. Sige, padasin rin nga iluto ata maramanak. Uy, sige, isa bala pa kahit. Ayaw nga ba kahit. Dami istorya kanyam. Kapag kinaading mo. Apay, ano problema ka ni ading ko? Ambong ba? Nading mo? Mading nga ni bakti na kasi ko. Ana, tal na ha, di nakbisitin nga bigbigat ha. Apay nga makaungot ka. Kipagbaga lang magpaypaysaw. Nakatungtong medyo lalaki. Na nakasikong kinema. Di na paglulukon na kaya, takabisadok niya ading ko, madi na marami tajay. Kuti katungtungan kami nading mo. Papanam ti balay, tamamam tigpaypaysaw. Sige, katungtungok, oras nga mamuha lang aramid ka man istoryan, patalawang ka man tituyol. Kung malalaman na. Ngam, napod na din bagak. Sikat tumaraw dito balay ha. Anak nito do ipakul ko kanyang tatimba. Ayun na, katungtungan kiti nading mo, tamamam tigpaypaysaw. Okay. Anak, hindi nga surwan, amok talaramidak. Pardaham kini tita, taglutukan. Ate mo rin bakit mamalpasa ko? Sige, parta ka ma. Uy, naman katututor. Kumatang tulad ito yung naman di tindahanan. Yusip. Di pala mamati kanyak, magbaga paypaysaw. Takay na, namsog kayo. Pagtatang ko ti, kanin niya. Awanin. Manulang aldawin, nasidig ka may lakon. Pasensya kan, awan nga talagan. Kailangan kay mautangak. Umurmuryo man natin yun, kagkatungtungan naman ti baka namin. Malalsam. Hoy boy! Ala, namamantik pa yung bay? Ay, sorry boy. Winboy, namuwag tagpaypaysaon. Ala boy, maling pinadi boy. Nagsaklapong boy. Ano nga matikkan niya? Kanya kali boy, awang kanong mo tinangyari kanyada. Ano? Kanya maday? Nakaw. Maunta naman ang ginibakot ko na. Siguro patalawan na man ay. Talay bagak ka madim kanya aday. Kinagunggunam kinatarabitab mo. Lumalakyang nga tismuso. Sigurado kang araw nga kanyang matalaga aday. Pinatungtong mo nga nasiyat ni bagak mau. Baka madi mo nagbagbagapay-pay so aday. Kinagsaat mi aji tungtungan mi Nagmayat pa yung ordaji pinangayayo na kanya. Yeah boy. Namati ka may. Naiayo na ka lang, tapos subon ka mag-amunay. Kiwin Tsaka masikaw gali tao, alangan nga uungtak. Baka ma-stress pa yajay. Sabagay magsikaw ang problema mo. Namisak, saktat mo problema. Hindi bakit ikaw, mapatalaw ang mga talagam. Hindi ka lang nasanayin, hindi ka na kami nga pagtalawin. Importante, hindi kayo nagsinsina.
pag yan ang mga tatan, mapatalawan na man bakit kaon. Kidun mo kahit mo, di kalat tapela kubok. Awan mang ribor kanyam jay, naulimi kid jay. Nice. Ha, tsaka yung kubom. Ang pa'y tawa na, kan ridaw na. Nakasaragan na jay. Apay, dapat lang miti mangait nga mang kidnap kanyam mait. Di pa nagsakit ta ulo na, nalada ka. Makasao ka man. Saka lagpay-paysaw. Nakaya mo. Gusti sabam, naggapot ang iwat mo, ipakan mo kanyak. Mulukong ka nga talaga. Nakar-arti to. Timpay ka ito, maraman ng ti kwa, katay ka. Nagsamait. Apay, atarto ka manayin, papanamanayin. Para kang gumatang ti tuyaw. Okay. Gumatang ka pa lang, damit toyo na tautak mo. Yung laki ni Jutsay, makasao nga talaga. Makajuts ka mo, kasla nakadakilan mo, tabagin mo. Yung laki di pa ka naman tiwalam. Takila to, mabali mo pagpukpuk tapadol tabakam. Ang gayam. Ang nangyaw. Maming kanyak. Supot pa lagam suna. Kugit ng tanto ka raw. Pisti sa bahan nga andyon, nagbayad kami agkadkaduan, supot pa lagayam. Supay ah. Dapat ko lagi gamit mau. Tatirain tan. Dapay ngimjak mo na yung kabila ko, nalipata ko. Kasapuno na yun. Tatirain tan. Sige raw, tapan na pa'y gumatong tuyaw. Gawin kan. Anadi Andres, libre. Una yung mga librain. Nagriga tagtagbat. Siyempre nabayad na. Pertakam, gawin kan. Sa bagay pagkakortaan man na din.